Kamomshi! In today's video, ang topic natin is about Amazon VA. So, since dito sa channel natin, madalas nagsishare tayo ng mga skills, mga tips and guides about virtual assistant. So, ipasok na rin natin kung ano nga ba ang Amazon VA. At syempre, since hindi ko 40 yan, tumawag tayo ng freelancer na talagang subok ng ginagawa ang Amazon VA at aalamin natin sa kanya kung ano nga ba yung skills na to, ano yung mga requirements and qualifications, magkano ang salary, saan nakakarap ng clients, at yung personal experience niya being an Amazon VA. So, kung interesado kayo sa topic natin for today, make sure to watch the whole video. I-click na po yung subscribe button at yung notification bell, dapat naka-on para updated kayo parate. So, ano pa bang inaantay nyo? Magsisimula na po tayo as in, now na! Welcome back po dito sa ating channel. I'm Sheena Santos at dito po ay nagsishare tayo ng mga tips and guides on how to start and grow as a home-based mom. Yes! Like what I said, meron po tayong chichikahin na isang certified Amazon VA at marami tayong aalamin sa kanya. So hindi ko na po pagtatagalin. Let's all welcome Miss Nikki B. Yes, Miss Sheena. Thank you for having me here. For sure, marami na nagtanong sa'yo nito at maraming interesadong malaman pa. Doon sa group ko, may mga nagtatanong about Amazon VA. Pero para sa mga ilan na hindi nakakalam, ano ba yung Amazon VA talaga? Yes, good question. Dami ko talagang nakukuhang ganyang tanong kasi marami talaga yung unfamiliar sa type ng role na to. Kasi yung Amazon.com naman, hindi siya popular dito sa Pilipinas. Lazada, saka Shopee tayo eh. So basically, an Amazon VA or Amazon Virtual Assistant is a virtual assistant din doing administrative tasks. Pero ang pinagkaiba lang is yung platform, which is yung Amazon.com. Kasi ito yung madalas na misconception. Akala nila kapag Amazon VA ka, connected ka mismo sa Amazon.com ni Jeff Bezos. Hindi. We work with Amazon sellers, meaning yung mga taong nagbebenta sa Amazon platform. Parang sa Lazada and Shopee. Di ba may mga nagre-register doon para maging seller? Ganun din kay Amazon. May mga nagre-register doon, nagme-member, para makapag-sell ng products nila on the Amazon platform. So what we do is we help them manage their accounts. Maraming tasks na ginagawa ang isang Amazon VA. Hindi siya limited sa administrative tasks lang like product research. We can also manage the inventory para malaman kung kailan magre-reorder. Tapos kami rin yung kumakausap sa suppliers, nagko-coordinate ng shipping ng products nila from, let's say, kung China ang supplier mo, i-coordinate natin yung sa Amazon Fulfillment Center sa US. So, ganun siya ka-complex hanggang sa si Amazon din kasi may sarili siyang ads. Ganon. So, di ba si FB, may sarili siyang ads, FB ads. Si Amazon, meron din yung sinasabing PPC ads or yung pay-per-click ads, yung para mag-rank ka sa searches kapag hinahanap ka ng isang customer doon sa search nila sa e-com platform nila. So, generally, yun yung quick overview lang ng ginagawa ng isang Amazon VA. Kahit ako talaga, honestly, personally, hindi ko masyadong alam ang Amazon VA until nakita kita sa YouTube noon. Kaya sabi ko, nagka-interest talaga ako. Kaya lang, since email marketing and automation yung ginagawa ko, sabi ko, sige, dito na lang magpo-focus. Pero yung husband ko, nagkaka-interest nga dyan. Kasi nung nag-start kami, 10 years ago yata yun. Mga e-commerce store. Pero wala akong narinig about Amazon VA. Kumbaga, meron silang website, tapos nag-update, naglalagay kami ng mga products, ganyan. Tapos, di ba, nagkaroon na kayo ng mga Shopify, Lazada. Tapos nakita ko, may Amazon VA pala. Tapos kumikita rin ng malaki. So, and dito sa channel natin, dito sa group namin, most of our viewers are newbie talaga, mga beginners. So, di ba, sinasabi ko sa kanila, mag-general VA kayo, since wala pa kayo na iisip talaga na skills. So, I think maganda to na specialize. Diba? Oo. Kasi makapag-charge ka ng mas premium kapag specialized ka. Saka, ang maganda kasi kapag specialized VA ka rin, yung resume mo, yung portfolio mo, pati yung kung paano mo i-ayusin yung profile mo,
maaayos mo siya in a way na makaka-relate yung mga prospect mo, yung mga target market mo. Kasi kung generalist yung profile mo, parang kahit kung sino-sino lang yung, lahat lang tina-target mo, most likely, hindi lahat patok yung mensahe mo. Unlike kapag Amazon seller ang target mo, most likely yung message, yung messaging, yung profile optimization na sinasabi, kung ano yung ino-offer mong service, mas mas ma-refine mo siya to target their actual needs. Kumaga mas tailored na kasi mas maliwanag sa profile mo kung ano ba yung gagawin yung service at sino yung mga clients na makikinabang talaga. Ano ba yung mga qualifications? Okay, so since beginners nga yung mga mag-aaral nito, ano ba yung mga qualifications na dapat meron sila or magkaroon sila or maaral nila? Number 1 talaga is yung kahit basic computer literacy. Kasi we manage, based from my experience, it involves kasi analysis. Saka, since nag-inventory management, kailangan din na gumamit ng mga spreadsheets. Yung mga Excel spreadsheet. Hindi naman kailangan ng perfect na yung mga magaling kang mag-formula. Yung kahit basic lang, yung parang alam mo kung paano yung mga basic na formula, mag-add, kumuha ng average, ng ganito, para ma-forecast mo kung kailan mauubos yung stocks nyo. Well, usually naman, yung mga clients, meron na silang spreadsheet na sarili nila. Actually, si Amazon, meron din. Pero yung mga clients kasi na medyo hindi nila bet yung style ni Amazon, mas gusto nila yung may preference sila sa sarili nilang workflow. So, mag-a-adapt ka lang dun sa preference nila. So, other than basic computer literacy, madalas din tanongin sa akin, kailangan ba perfect yung English mo? Kasi nga naman, ang Amazon.com, di ba? International ang clients natin. Sikat na sikat yan sa US. Ang lagi ko sinasabi, basic, basta nagkakaintindihan kayo, walang kaso. Kasi 90% ng tasks ng isang Amazon VA ay non-voice. So, unless, tulad yung client ko ngayon, nag-start na kaming mag-accept ng calls sa mga customers namin. Kasi, mas gusto nilang strengthen yung customer service namin. Dati puro lang email. Pero ngayon, nagbukas na rin kami ng ng hotline namin. So may mga na rin kami, may mga tumatanggap na rin ng tawag. So kung ganun yung role mo, kailangan may pagka-matatas and proficient sa English. Pero yung the rest, let's say product research ang ginagawa mo, let's say ads management, inventory management, more on email responses for customers. Basic English. I mean, kung ano yung Pilipinong English natin, actually, minsan pa nga, mas magaling pa tayo mag-English sa kanila. Tayo lang actually minsan maarte. Kasi pag yung mga clients ko, nakakausap ko, di ba, wrong grammar sila. Hindi naman talaga nila pinapollow yung mga grammatical structure na yan. Pero, basta sa kanila, basta nagkakaintindihan kayo, walang kaso. Saka yun nga kung ikaw yung sa, let's say, inventory management, tapos yung supplier mo, nasa China, kailangan mo talaga ng simple words. Doon hindi ka pwedeng mag-highfalutin words. Doon baka mas lalong hindi kayo magkaintindihan ng mga kausap mo. So, that's one. Kaya lagi ko sinasabi, basic English yan. Kung ano yung English na tinuro sa atin ng elementary high school, that's enough. Makakapag-survive ka na. And what else? Ito optional naman to. Yung pagiging familiar, yung familiarity sa Amazon platform. Kasi kapag nagbebenta ka sa Amazon, meron silang dashboard, seller dashboard na sinasabi, kung saan nila pwedeng i-publish yung products nila, kung saan nila pwedeng i-upload yung pictures, yung description ng mga products. Although, nung una kasi, pag hindi mo kasi alam yun, nakaka-intimidate yung mga terms, nakaka-overwhelm siya. Pero pag may mga clients kasi na gusto, experience, pero may mga clients ka rin namang mamimit na sila, willing silang mag-train ng sarili nilang VAs. Bakit? Kasi may mga clients na ang gusto, kaya gusto nila fresh blood ang tawag nila. Kasi gusto nilang i-form yung tao based sa kultura, saka sa preference na gusto nila. Kasi like yung client ko, prefer niya is beginners. Kasi ang ano niya sa akin ang explanation niya sa akin pag experience kasi minsan may mga habits na yan na unproductive na nadadala niya sa bago niyang client na si client kasi depende yan talaga sa client. May mga clients talaga na very meticulous sa workflow, like efficiency. Pag if you're not efficient, parang kailangan mo mag-unlearn talaga ng strategies and take on new strategies. So may mga ganong clients. Kaya lagi ko sinasabi,
yung familiarity sa Amazon platform, it's a plus. It's an advantage. Pero yun nga, I mean, optional naman siya. Hindi naman lahat ng sellers nire-require yun. Diba karaniwan ng mga mommies dito ay may experience sa Shopee or sa Lazada. Kumbaga, nag-online selling sila. Magiging magandang ano din ba yun? Parang plus na sa skills nila? Alam mo, nakakatawa lang tinanong mo yan kasi may isang nag-post sa group namin na, ayun nga, beginner din siya. Tapos, in-interview siya, may mga ang hirap daw yung mga tanong, ganyan. Tapos, parang ang ginawa niya, nirelate niya yung sagot niya based sa shopping experience niya. Kasi parang addict daw siya sa online shopping. So parang sabi niya, that's just basically the same principle. Iba lang yung platform. Which is, ano naman talaga, may make sense naman talaga na same rules apply. Like yung number of sales, divide mo by the number of your available stock. Edi yun yung parang yun yung dapat na abangan mong days na may stock pa kayo na dapat malalaman mo na kung kailan ka magpo-pour. Kasi may mga ganun na marerelate mo. Kaya ano talaga siya, very useful siya kung may ganun silang background. Kahit na wala basta mahilig lang silang mag-shopping. Di ba mga mommies, maano yan sa mga sale. Di ba? Kabanger siya sa mga pro. Oh my God! Isa pa yan, yung mga promo-promo na yan. Di ba? As an e-com business, they could give marketing insights, marketing inputs, lalo na let's say kung ang industry ng client na pinag-workan nila is ang target, let's say mga mommies, let's say toys, or let's say mommy needs, baby needs. And sila yung target market. They could actually, provide insights kung paano mas magiging mabenta yung ganitong product. Baka dapat ito yung features na i-highlight natin kasi ito naman yung pinapansin ng mga mommies. Hindi naman yung mga technical terms na yan, more on ito dapat. So, alam mo yun, it's actually it could be an advantage for mommies out there. Yun, kaya natanong ko kasi nga ako marami nga dito nag-online selling. Kahit nga sabihin natin wala silang Shopee or Lazada, pero sa Facebook, di ba, ginagawa din nila yan, mag-promote. Maganda, kumbaga it's a plus na rin na may knowledge ka doon. Pero hindi naman talaga kailangan kasi ang skill naman ay pwedeng matutunan, di ba? Yes. Exactly. Okay, so ituloy mo. About yun sa team players. Ano yun, marami ba kayo sa group? Oo, may pagka-team player ka. Ako kasi, nung nagsimula ako dun sa client ko, mag-isa lang niya akong VA noon. Tapos isa lang yung products. Kaso nag-grow na yung company namin. Ngayon, 30 plus products na kami. So, nag-grow na rin yung team. Kaya, syempre dahil mag-isang VA, parang ako mismo magte-train sa mga tao, saka ako na rin mismo yung magma-manage sa team namin. So, parang, it's not required, pero if opportunity calls, yun nga, kasi may career growth din dun eh. Makakapag-take on ka rin ng bigger tasks, which would translate to bigger compensation, saka better benefits, saka kasi, ang e-commerce, di ba, kailangan mo talaga maging team player and good communicator. Bakit? Kasi kahit ba mag-isa ka lang VA, ang kakausapin mo, let's say, suppliers, di ba? Kailangan medyo magaling ka rin tumawad. Kaya nakakatuwa rin yung kung nag-e-com ka, marerelate mo yun sa, let's say, sa prospect mo, sa future client mo, na ikaw mismo nakikipagtawaran sa suppliers mo, na parang familiar ka na yun sa proseso, yung sa method. Tapos, ano pa ba? Pag nagkaroon ng problema sa account nyo, let's say, na-down yung listing, may mga ganon. So, syempre, tatawag ka sa Amazon Seller Support. So, may kipag-usap ka rin, may kipag-coordinate ka, tapos tutulungan ka nilang i-resolve yung problems yun. Ang nakakatuwa, mga Pilipino rin kasi yung yung mga customer rep na makakausap mo sa Amazon. Kaya, minsan pag nahihirapan na ako i-explain ng English, sinatagalog ko nila. Pero although sila, nag-i-English naman sila sumagot. Pero kasi kailangan. Pautulit na ako dito. Tulungan mo naman ako. Tapos, ayan, ganyan. So, ano rin siya, nakatuwa rin na pag may mga ganun kang skills, yung maboka ka, it could also be at your advantage. Yes, tama. Pwede bang may isang mabilisang pag-share ng experience mo kung paano ka nagsimula? Kasi gusto ko sanang, alam ko mas makaka-relate talaga lahat dito, lalo yung mga beginners, kung paano ka nagsimula at nag-grow as an Amazon VA. So, kasi ako, nurse by profession ako, Miss Sheena. Pero never akong nag-practice kasi when I graduated in 2010, may surplus nga ng mga nurses. Saka, yun yung magbabayad ka pa. Ikaw yung mismo magbabayad para magkaroon ka lang ng experience sa hospital. And then after that, I had 3.5 years of experience as an HR
practitioner. Then nag-ESL tutor ako full-time for 4 years. And then I was 29 years old at that time. Tapos parang during that time, I was earning 50,000 sa pagiging ESL tutor. Pero yun na, I was working 10 to 12 hours per day para makuha yung salary na yun. Which is parang, shucks, tumatanda na tayo, parang okay yung pagbata ka pa, parang kaya pa, pero parang hindi ko ma-imagine yung sarili ko na parang 30s or 40s, magre-render pa rin ako ng ganun kakahabang oras. Saka yun na, pag ESL tutor ka, imagine 10 to 12 hours kang salita ng salita. So, nakakaano rin talaga siya. Nakaka-drain, di ba? So, nakakatawa lang kasi ako yung tao na simple ako mag-isip. Pag sa tingin kong pagkakakitaan, tas kaya ko siyang aralin, why not? Eh, di try ko. Parang, nagkataon lang talaga na naghahanap na rin talaga ako ng online job noon. Kasi browse lang ako. Pero syempre, yun nga, dahil sa background ko, ang naisip ko din ibigay na service is VA. Kasi nga, HR practitioner. Yes. So, generalist din yung kinuha ko. Na parang, ano lang yung makita, a-applyan. Parang, sige, baka may maswertehan. Pero, hindi ako pinalad. Wala talagang tumatanggap ng, kasi nga, generic yung resume ko, yung profile ko, tas send to all. So parang, feel ko, hindi nila nakikita yung value ko. Saka yun nga, ang kalaban mo, may mga experience. Kaya, dun din talaga ako parang medyo tagilid. So, sakto naman, nung naghahanap-hanap ako, may nakita, paulit-ulit ko nakikita, Amazon account manager, looking for Amazon virtual assistant. And then, I saw this post na he was willing to train daw his Amazon assistant for $800 to $1,000 daw per month. So, parang okay yun na. Parang, aralin ko nga yan. Oo. So, nung una naman, nag-YouTube din ako, Google, pero wala talaga ako makitang yung kompleto. Kasi nga yun nga, parang ang tanong din natin, that was 2018 wala pa talagang nagto-talk about Amazon. Parang may isa o dalawa. Diba? Wala talaga. So, parang, sino magtuturo sa akin? Yun nga. Then, sakto naman, member din kasi ako ng online Filipino freelancer, yung off na group sa Facebook group. Doon ko nakita yung post ni Coach Lish Aquino na kasi Amazon seller na siya. Naggumawa siya ng course for aspiring Amazon VAs. Na yun din yung pinapatake niya sa mga hinahire ng Amazon VA. So, parang ako, sige nga. Pero at first, akala ko talaga scam siya. Kasi, siyempre, 29 years old, parang nung time hindi talaga ako open sa mga online na yan. Ang ginawa ko, dun sa sales page niya, may mga nag-testimonial doon. Eh di nakita ko yung mga type ko yun, sinearch ko yun sa Facebook. Siyempre, sigurista tayo. Tapos pinag-message ko sila kung totoo ba yun. Kung totoo ba talagang nakakuha sila ng client. Tapos may mga iilan, nag-reply na, oo sis, totoo na ako, yung isa doon si Bam, kalimutan ko yung apelido niya, pero si Bam, mom siya. So, isa sa mga nag-reply sa akin na, yes, oo, stay-at-home mom ako, tapos Amazon VA na ako. So, parang, nung nakuha ko yung confirmation na legit pala siya, doon ako nag-enroll. So, 8 weeks siya na course. Pero, hindi ko na siya natapos kasi on the 6th week pa lang, nakuha na ako ng client kasi medyo, impatient na ako na gusto na mag-ROI agad, na parang katin-katin na ako. So parang kahit hindi ko pa natatapos yung module, nagpasa na pa rin ako na parang naisip ko kasi, nandiyan naman na yung module di parang imposible naman na lahat yung gagawin ko kagad kay client. Na feeling ko, ang ipapagawa niya pa lang sa akin, mga simple pa lang. Syempre, establishing trust pa lang kayo, saka work. Yun nga yung nangyari. So parang, it also gave me time para adapt dun sa task. Kasi yun, reviewin ko lang ulit yung module, tapos kahit off ko nun, kasi binigyan na niya ako ng access sa seller central niya. Mag-explore ako na, ito pala, dito ko pala i-check kapag gusto ko makita yung review ng customer or kapag may magre-refund ng ganito, dito pala. So, ganun ako nag-start. Parang clueless din ako, pero ako lang siguro yung tao na willing to learn ako. And yun nga, once na natutunan ko, apply agad kasi parang walang mangyayari dun sa stored knowledge if hindi mo siya mapapractice. Mas maganda nga yung kapag may natututunan ka, i-practice mo agad on the spot kasi nga, para ako kasi ganun kapag meron akong inaaral, pag pinractice ko, mas matatandaan ko pag hina-navigate ko talaga. And maganda rin yung ginawa mo kasi nga,
as I said kanina, hindi ako aware sa Amazon VA. Sa tagal ko nito ko lang siya narinig. So maganda na humanap ka nung talagang makakaturo sa'yo. At alam mo, may experience na sila sa gano'n na kumikita, proven, may testimonials. Diba kapag order tayo sa Shopee, nagche-check ka muna ng feedback, ng reviews. O ganun din yun, di ba? O na-relate ko, galing ko. Okay, kano ba yung range ng salary? Okay. So, just to set the expectations lang for, para manage lang yung expectations sa mga nakikinig. Based from experience, it's between $500 to $1,000 per client. Pero alam mo, kasi sa community namin, yun nga parang, when you join, nung nag-join kasi ako nung ASBA Masterclass, meron kaming exclusive Facebook groups. And ang nakakatuwa doon, pwede ka rin mag-post ng mga questions doon. Saka pwede ka rin mag-post ng mga wins mo. So, I get to see the wins of other people din na nakaka-inspire na parang pag-down ko na parang, ano ba yan, parang wala nangyayari sa efforts. Kasi makikita mo, nobela yung mga, ito daw yung mga pinagdaanan nila. Parang, ay siya nga, parang ang daming pinagdaanan pero nagka-client. Ako pa kaya, parang kaya ko din. So, natutuwa ako kasi, yun yung experience ko. Pero yun nga, yung mga na-interview ko sa channel ko, sa YouTube channel ko, yung pinakaunang subscriber ko na nagtiwala sa akin. Tapos nag-enroll din siya sa ASBA Masterclass. When she got hired in 4 weeks na hired na siya. $10 agad per hour yung nakuha niyang And she was just 21 or 22 years old. So, during that time, ano na ba ako noon? 31 or 30 years old ako. Tapos sinabi niya sa akin, parang, nagulat ako na, yun nga, parang we had the same tools, pero iba-iba yung naging journey. Then, ito namang isa, parang, ito, sobrang excited ako na isa kong na-interview na mom. She's a 7-year stay-at-home mom. Tapos, may sarili siyang tindahan sa bahay. Parang yun yung source of income nila. Then, wala rin siyang laptop, wala siyang pera. Tapos, parang pinangutang pa niya sa friend niya kasi gustong-gusto daw talaga niyang mag-join nung course. Yes. Tapos, after a month, nagka-client din siya na parang na-amaze ako na, minsan kasi, di ba, pag mga mommies na matagal natenga sa bahay, na nag-stop mag-work, parang they feel na rusty na sila, na parang they doubt na kung kaya pa ba nilang makipagsabayan sa teknolohiya. Pero, yun nga this 7-year stay-at-home mom was able to pull it off. Then recently, I interviewed someone, 52 years old, mom, she lalaki. 52 years old, lolo of 2 grandkids. Naging Amazon VA, nakahanap siya ng client. Kaya parang, parang, kaya ko lang siya na sinishare kasi sa akin lang yun, yung $500 to $1,000 per client. Pero yun nga, yung mga nakikita kong wins ng mga iba kong kasama sa community, iba-iba yung journey kasi syempre iba-iba naman tayong discarded, di ba? Saka iba-iba tayo ng background. Saka iba-iba rin naman tayo ng ma-a-apply ang tao. So, iba-iba rin yung magiging resulta natin. Pero, it gives you that hope na kung kaya nila, if a 52-year-old lolo, if a 7-year stay-at-home mom, if a fresh grad, tapos may mga students pa, na sila na yung nagpapaaral kasi nakaharap sila ng client nila, tapos sila na yung nagpapaaral sa sarili nila, could do that. Parang it also gives you the hope na, shucks, I could also do it. Parang I'm no different than them na they just learned something new, they applied what they learned, and they got results. Yun nga lang, huwag kang susuko. Siyempre, ako, very transparent ako sa ganyan na pag nag-uumpisa ka, huwag mong isiping madali yan. Talagang may mga challenges, expect mo na yan. Rejection, expect mo na yan. Mga low ballers na client, expect mo na yan. Pero you just have to keep learning Parang data yan data gathering yan Let's say yung mga first 10 to 20 application mo, data gathering yan Tapos yung mga susunod, dun mo palang marerefine yung process mo hanggang sa mahanap mo yung the one for you. So, with the one. Possibilities. Yes, yung mga possibilities na pwede nila na ma-experience. Kagaya ng sinabi mo about sa learning process, kahit naman na tayong matatagal na, hindi naman mga luma, okay, matatagal na, meron pa ring learning process, continuous so, yan, di ba, forever yan, lalo na sa mga beginners, ayan, yung forever mo, yung iba't ibang opportunities, iba't ibang skills na, at isa yung Amazon VA na magandang mapag-aralan nyo po. Pwede rin ba to parang isingit sa FIVERR or sa kahit ibang online job sites makakakuha ka or dun sa group nyo may mga clients na talaga? Saan normally nakakahanap ng clients?
Okay. Good question. So, actually, yung mismong masterclass, they teach us kung paano namin naayusin yung resume namin, yung portfolio, saka kung saan din maghahanap ng mga clients. Actually, parang, dati kasi nung time ko, 25 websites yung sinasabi nilang mag-check. Pero ako kasi, na-overwhelm ako ng lahat yun, sasalihan ko, 25. So ako, namili lang ako ng mga parang top 5 ko. Actually, nahirapan pa nga akong i-manage yung 5 accounts kasi more on parang free Upwork, saka online jobs PH lang talaga yung pinocus ko. Kasi mas marami doon. Yung iba kasi meron, pero parang ang tatagal na lang mag-reply. And yun din, isa pa doon, recently, parang they partnered with, Amazon Nation partnered with Multiply Me. So, isa siyang VA agency. VA agency siya. And isa din sa mga sa mga kinikater nilang clients are Amazon sellers. And ito pa, hindi lang sila basta-basta Amazon sellers. Kasi di ba sa e-commerce, merong mga big players, may mga small-time players. Ang clients nila are members of the $1 Million Seller Organization. Meaning, yung mga sellers na yon, yung annual gross income nila is $1 million. Saka may membership yung may membership yung group na yon. Like, kasi yung client ko, member siya ng $1 Million Circle. So, nung binigyan niya ako ng access, hinanap ko kagad si Multiply Me kung totoo bang part siya ng ng team na yon. So, part naman siya. So, na validate ko naman na, totoo pala, hindi pala ML lang to. So, ang maganda kasi doon na parang, since malalaki yung mga mga clients na nahawak, nung tinanong ko nga yung actually they could also check nila yung Multiply Me. Very transparent naman sila na ang starting salary nila for Amazon VAs is $800 or 40,000 pesos. With HMO pa yan, with benefits, yung mga 13-month pay, SSS. My God, oo, sila talaga yung aalagaan ka talaga kasi yung mismong president ng company na yon, Amazon seller din siya. So he knows na how valuable Amazon VAs are. So ang maganda kasi since may partnership nga si Amazon Nation saka si Multiply Me, parang kapag doon ka nag-apply sa link, parang may special link kami kung saan kami mag-a-apply. May prioritization, parang may pa-VIP treatment na ikaw yung ipa-prioritize kasi alam nila na you underwent training na parang hindi ka na, parang they could vouch for you. Yun nga. So, ano pa ba? Marami kahit nga LinkedIn, pati Facebook, makakuha ka ng client. Kung na-try mo na. Pero ako na-try ko nang makakuha ng client through Facebook and LinkedIn. So, may mga ganun din. May mga ganong strategies din na pwede silang matutunan once they're inside the community. Kumbaga, meron ka pa palang ibang options din kung saan mo mahanap yung mga clients mo. Hindi lang yung limited na ganon. Yun. Itong uri ng trabaho, laptop and desktop lang ang pwede or pwedeng, kasi di ba ang Shopee at Lazada pwede sa cellphone. Pwede ba tong Amazon sa cellphone, yung Amazon VA? Okay. So, ang pag-shopping sa Amazon, pwede sa cellphone. Pero, ang pagiging Amazon VA, it requires talaga to have your own laptop or desktop. Kasi, yun nga, parang we deal with spreadsheets, we deal with reports, may mga analysis na ganon. Ako personally, kaya nga dual screen ako, dual monitor ako kasi medyo nalilito ako sa mga, parang gusto ko pag nag-e-encode ako or something, nakikita ko kagad, ayoko nang papalit-palit ng tab. Parang, yun nga, ito nga, laptop and dual screen, medyo challenging pa sa akin Yung pa kaya ang liit ng screen mo, tapos o kaya tablet, tapos konting maganon mo, lilipat. So, medyo for me, mas okay, mas magiging efficient yung workflow mo kapag laptop talaga and desktop. Although ako, lagi kong sinasabi, syempre tatanungin nila, kailangan ba high speed? Kailangan ba parang high-tech or very high-end na laptop? Ako lagi sinasabi, kung ano muna yung meron kayo, ano nyo muna, pagsigaan nyo muna kung ano yung laptop. Kasi sa totoo lang, yung ginagawa naman natin as VA, hindi naman tayo unless nag-graphic design ka, or nag-e-edit ng videos, or nag-photoshop ka, yun talaga, medyo kailangan mo ng high-end. Pero tayo naman kasi more on spreadsheet. Tapos may mga software na ini-install, pero Google Chrome, ano lang naman siya, like yung mga Helium 10, yung mga ginagamit namin for product research. Hindi naman siya sobrang, of course, mababagalan ka, pero it can still get the job done. Saka yun lagi kong sinasabi, kung wala kang laptop, kung may mahihiraman ka, yun lang muna.
Tapos saka ka na lang mag-upgrade kapag may stable client ka. Na ganun yung nangyari dun sa stay-at-home mom for 7 years na parang hinaram niya sa relative niya yung laptop na gamit niya. Tapos after 2 months, nag-message siya sa akin. Sinare ko nga yun sa page ko na parang sinare niya yung picture ng PC Express na pinamili niya. Tapos parang sabi niya, Nikki, parang one goal unlocked. Sabi niya, pwede ko nang ibalik or isole yung laptop na hiniram ko. Nakabili na siya na parang sabi niya, nakakatuwa na nakakaiyak. So parang yung mga ganong milestones na parang started from the bottom, now we hear yung yung dati yan Kaya nakakatuwa kasi these people, they only started with what they have. They made the most out of their situation. And ayun nga, nung nakaluwag-luwag na, saka sila nag-upgrade. So you could also apply the same thing. Galing naman. Alam mo yung parang ako mismo kinukumbinsi mo na ako na maging Amazon VA, hindi pa huli ang lahat. Ganun. Pwede ka sa Amazon sellers kasi di ba email marketer ka? Ang mga Amazon sellers kasi, may mga Shopify sila. So they also install email marketing sequence, mga okay, pwede mo silang i-target. Pwede mo silang bigyan ng mga sequence mo para bentahan ng products yung mga nasa email list nila. Kaya pwede mo maging stepping stone yon. Tapos ayun, di ba? Pag train ka na nila, di ba? Yeah. In-excite mo ako, ikaw talaga. Kumbaga i-integrate natin yung store mo, i-connect natin ang store mo dun sa automation. Wow! Ayan, okay lang ba dito yung parang may part-time na schedule or full-time dapat o flexible time, ganyan? Kasi maraming mommies dito, di ba struggle sila sa schedule nila? Yes. Actually, maraming clients ang gusto flexible schedule. Lalo, yun nga, lagi tatanong, lahat ba ng clients nyo graveyard? Kasi nasa US nasa ibang bansa. Gusto sabi, hindi. May mga clients na yes. Gusto nila sabayan mo yung shift nila. Pero, may iba naman na hindi, na parang they will just give you certain tasks. Then, ikaw na bahalang tapusin kung kailan mo kaya. Although, let's say, in a day, dapat may mga certain tasks kang matapos. Then, in a week, kailangan may mga tasks ka rin na kailangan mong ma-meet, ma-deliver. So, it depends on the client. And yes, you can choose what kind of clients you wanna work with. Kung part-time ka. Lagi ko sinasabi, be transparent, be honest with your clients. If you have another full-time job, if you have, errands to run, or let's say, mommy ka, tas may kid ka, sabihin mo. Kasi, hindi naman sila mind readers Saka, it would really help you parang custom fit yung schedule mo sa schedule nila. Of course, may mga clients na i-reject ka just because hindi mo ma-meet yung gusto nilang time shift. Pero mas okay na yun kaysa naman i-sacrifice mo yung health mo, kaysa naman i-sacrifice mo yung time mo with family. Meron kang makikitang client na papayag na sa custom fit na schedule. Na win-win kayo pareho. So, hindi nyo kailangang magpanggap na, yes, kaya ko mag-full-time tapos kumahog ka sa bahay. Yung anak mo, hindi mo malaman kung saan mo ilalagay. Ganyan. So, mas maganda na yung honest pa, simula pa lang. Nag-post ako dun sa aming group na Home-Based Mom Diary. Sabi ko, meron akong kakausapin about Amazon VA, baka may mga tanong kayo, ganyan. And isa sa pinaka naging concern talaga nila is yung mismong course, yung price. And gusto ko sanang hingin ng opinion mo. Una is, bakit mo ginustong mag-take ng course? Do you see that as an investment? Or parang nagdalawang isip ka ba bago mo i-take yung course? Yes, good question. Actually, yes. Kasi first course ko tong tinake in my whole life Parang after ko mag-college, nung graduate ako, hindi na ako nag-aral, yun na kagad. Parang, yun na lang ulit. So, it was a risk for me, parang gamble. Pero, eto parang based from my experience, kapag nag-i-invest ka talaga sa sarili mo, hindi ka talo kasi it's something that you learn. Tapos kapag nakuha mo na siya, sa'yo na kagad siya Parang walang makakakuha nun sa'yo. Saka yun nga parang, I paid that course one time. And then I got a client that's now been, giving me salary income for the last 2 years. Tapos nagpapabonus pa. Then, dahil since nasa supplement industry kami, I get 30 to 35,000 worth of products every quarter. Kasi gusto niya, healthy din kaming mga VAs niya. Parang how can we be ambassadors of our own brand? If kami, stress kami. So,
parang pinapatry nila yung mga products. Saka, actually, ako rin kasi nag-help mag-formulate ng mga products. So, parang, chinika-chika ko lang siya na, baka pwedeng, matry, pumayag. Adi ang happy namin lahat din kasi meron kaming ganun. So, yun nga, parang, if it wasn't for that opportunity, kung siguro hindi ako nag-course, baka hindi ko na-meet yung client na to, na ang bait-bait, ang saya-saya. Although, hindi ko naman gina-guarantee na lahat, ganun yung mamimit nyo. Pero, you never know what opportunity will open up just because, you invested on yourself. And then, kung nagtatanong kayo, required ba na mag-course ka para makakuha ka ng Amazon seller client? No. Actually, si Coach Lish, wala namang Amazon VA course nun nung nag-Amazon VA siya eh. She only learned it from experience. Actually, kasi kaya naman talaga. Yun nga lang, kapag kasi mag-isa ka lang, tapos may mga na-encounter kang difficulties, sinusolo mo lang siya na parang wala kang mapagtanungan, wala kang mapuntahang community. Unlike when you're a member, when you belong in a community, tapos may mga instructor ka and may mga nauna na sa'yo na expert, mababalikan mo sila, makakapagtanong ka sa community. And worth it siya kung gagalaw ka, kung magta-take action ka. Yes, pero kung magko-consume ka lang, tapos akala mo, pagtapos na yung course ko, may certificate na ako, asan ang clients? It doesn't work that way. So kung ganun yung mindset mo, I would suggest don't take, ako na magsasabi, please, no, baka ma-disappoint ka pa, baka mainis ka pa sa akin. So, kung ganun yung mindset mo, no. Pero yun nga, kung ikaw yung sa tingin mong tao na action taker ka, and kailangan mo lang talaga yung tools, the master, and actually, hindi lang yung ASVA, any course na sa tingin mo would fit your needs. Yes. Basta do your due diligence, of course. Kasi hindi naman biro yung pera na i-invest mo. Lagi, parang ikaw, parang ako. Tayong dalawa, di ba? Parang nagre-research tayo kung tama ba yung mga review na yan. So, always do your due diligence. If it feels right, if it makes sense to you, then go for it. And siguro ang masasabi ko lang, keep going until it works. Make it work talaga. Kasi, parang yung iba kasi ang gagawin, okay, magta-take ng action, tapos makakuha ng rejection, susuko na parang, ay, hindi para sa akin to. Ay, hindi ako magaling. Ay, parang ganun. Pero, guys, hindi. Ganun, lahat ng tao na nag-succeed, sandamakmak na rejections yung na-receive nila. Kaya, law of 100. Yan lang lagi kong sinasabi. Law of 100. Kung wala ka pang 100 applications, wala kang karapatang sumuko. Or kung wala ka pang 100 interviews. Ganun. Ganun. Law of 100 ka muna lagi. I-track mo yung numbers mo and yun nga, always learn from your experience and mistakes. Tama si Miss Nikki, huwag kayo madi-discourage kasi kahit ako honestly last week lang na-reject ako 4 na beses dun sa clients ko. Pero hindi ako sumuko kasi kahit paano meron pa rin ako nakukuha clients. Hindi ko, kumbaga, yung experience ko dun sa nangyari na yun, ginamit ko para makakuha ko nung clients ko ngayon na direct. So, kahit matagal na po, meron tayong ma-experience. At nasa sa inyo na lang po talaga kung gusto nyo pong mag-course or parang sariling sikap. So, walang pilitan to. Isa lang, maganda lang yung meron ka ng path talaga na dadaanan, tried and tested na. Tapos may mga nakapagpatunay na kumikita sila. Pero wag lang kayo mag-rely sa course. Kasi kailangan talaga, ikaw mismo sa sarili mo magte-take actions ka. Kasi kung hindi ka seryoso, wag mo na nga lang talaga ituloy. Yes. At ang isa pang tandaan nyo, sisingit ko na. Kasi di ba gusto mo mag-online job, gusto mo kumita, seryoso kang mag-aalaga ka ng pamilya mo habang kumikita. So, this is a good start na rin. Parang kailangan mo rin mag-invest sa sarili mo. It's up to you kung gusto mong free or not. Ang mahalaga lang is meron kang gawin. Yo. Sa mga gusto pong matuto about Amazon VA at ibang freelancing skills and guides, alam ko, di ba, meron ka ding YouTube channel kasi tinitignan ko nga yung mga This is the best time para ma-invite mo rin yung mga viewers natin, mga kamamshi at mga ka-homebase kada. Ito na po si Nikki. Ayan. Go! I thank you, Miss Sheena. So yes, I also have my own YouTube channel, yung Nikki B Vlogs. Basically, share ko lang din yung mga journey, saka mga natutunan ko, like mga ginagawa ko, kung paano ko pinaganda yung resume ko noon, and yung cover letter para mag-gain yung attention ng mga clients. And actually, I also interview other successful Amazon VAs from different backgrounds. So, may iba doon, mommy, may iba doon,
drop law school. Ito nga, itong bagong interviewin ko na i-release ko sa Saturday. Law school, drop out siya. Tapos, ayun, parang nangarap siyang maging abogado pero she didn't handle failure very well before. So, pero ngayon, she's earning a 6-digit income. Natutuwa ako sa batang yon at 27 years old, 6-digit income. Tapos, ayoko nang i-spill lahat, pero nakakatuwa kasi ang bilis ng growth nung batang yon. Kaya, tapos siya rin yung isa sa mga bagong coaches. And yun nga, sa channel ko, I feature yun different ASVA, Amazon VAs with various backgrounds. Tapos, ako rin yung naging journey ko, yung experience ko. Saka, I also share tips and strategies on how to get clients online for your freelancing career. Subscriber mo na lang. Nakasubscribe talaga ako. Ikaw, Siyempre naman. Nakasubscribe ako sa'yo. Okay. Okay. Final advice na lang sa mga ka-momshi at mga ka-home-based kada natin na magsisimula pa lang at gustong maging freelancer kagaya natin. Yan. Lalo na sa mga nadi-discourage, ano ba mga pwede nating sabihin sa kanila? Worry kasi natin is masayang yung time, resources, saka effort na para sa akin ba yan? Parang, will it work for me? And lagi ko kasing sinasabi, you'll never know. Parang, you'll never know kasi unless you try. Sa akin, it worked. For other people, it worked. For other people, it didn't work. Pero, yun nga you choose the story you want to believe. And you have the option, the choice to make your own reality, to make your own journey. So, sa akin, you don't have to figure out everything, like steps 1 to 10. Figure out mo muna step 1 and 2. Sige, hanggang step 3. Then, take action ka kagad kasi you will learn along the way. Whether you join a course or not, do it yourself. Just take, the necessary steps muna, 1, 2. This, may kasi tayo tendency na pinoproblema na natin yung step 10. Pero hindi pa nga tayo nag-step 1 eh. So, parang dati, yung sa isa kong mentor, parang sinasabi ko sa kanya, Coach, paano ba itong sa proposal ko sa client ko? Parang, paano ko ba ito papaganda? Paano ba ako mag-charge ng higher? Tapos sinabi niya, bakit? May bago ka na bang client? Sabi ko, wala pa. Parang, in the future lang, coach. Pag nagkaroon na, sabi niya, mag-apply ka muna. Mag-apply ka muna, ma-interview ka muna, tapos tanggapin ka, tapos saka mo ako balikan about sa consumer. Parang, oo nga, na parang masyado ko iniisip masyadong advance mag-isip, na napaparalyze ka kasi na-overwhelm ka na sa mga fears and doubts na alam mo yon naiisip mo ng mind mo. So learn a few things muna, then take action, then trust yourself enough, guys, na you can and you will figure things out. Diba parang pagmamami, may manual ba ang pagiging mommy? I mean, lalo na sa mga first time mommy, diba parang kahit diba may we hear things na good mommy siya, we hear things na bad mommy siya, pero diba, when you became a mom, may sarili kang diskarte, may sarili kang, diba, approach on how you will raise your children. So, ganun din sa pag-freelancer, kahit pag-BBA pa yan, pagiging graphic designer, web developer, you have your own unique approach to things. Kaya, yun nga, stop getting in the way of your own success. Minsan tayo lang talaga yung nagda-doubt. We are our own biggest critic. Ouch. So, dapat talaga tayo magtiwala sa sarili natin. And eto pa, don't fear failure. Parang, failure kasi is part of success. Na, minsan kasi we're too hard on ourselves na parang dapat perfect kagad. First run pa lang, perfect. Pero, kasi, as someone who's starting out, imposible na ma-predict mo lahat ng mangyayari. Saka yun nga, may mga bagay na wala tayong control eh. So, may mga instances talaga na kahit nag-prepare ka, kahit inaral mo, kahit lahat na ng possible na scenario na consider mo, nagkamali ka pa rin. Forgive yourself, move on, and then learn from that mistake. Saka mag-establish ka ng protocols, ng SOP, para hindi na maulit yung mga ganong pangyayari. Kasi ako personally, kaya ako siguro, naging successful sa pinili kong career because I failed fast. Na parang, hindi ako takot magkamali. Yun nga, take ng action. Nagkakamali ako, may mga natatama ako, pero I learn along the way. So, it gives you more confidence. Saka yun nga, parang pag nag-fail ka, basta hindi mo ikakamatay, go lang. Na parang, move on. Na, nag-fail ako, parang, okay, nag-fail ako, so I admitted it. What's next? Tapos nagalit what's next? Parang, nagalit yung client ko, okay.
Pero sabi ko sa kanya, okay, ito yung plano ko, ito yung solution ko. Kung ako naisip ko, sige, kahit i-fire mo ako, basta gagawin ko pa rin yung best ko to resolve it. Para man lang at least mag-exit ako gracefully, di ba? So, ganun dapat yung mindset na gusto kong i-adapt nila when it comes to starting, kahit ano pa yan kahit ano pang venture yan, pag-business, pag-BA, and everything. It starts in the mindset. So, take action, learn from your mistakes, and stick to one ka muna until it works. Make it work talaga. Kasi, hindi ako naniniwala na hindi yan ibibigay sa'yo ni Lord, na parang, basta wag ka lang sumuko. Darating at darating yung para sa'yo. Just keep moving forward. Yun. Yes, tama. Ang galing-galing. Alam mo yung oo na lang ako ng oo sa'yo dahil naniniwala talaga. Ganyan na ganyan ako mula simula hanggang ganyan. Yes. Kasi talagang totoo naman yung sinasabi ni Miss Nikki, yung mga shinare niya. Kasi, as I said, kahit ako, may mga struggles pa rin ako nararanasan, may mga rejections. Wag lang po tayong hihinto. Mapabago, matagal na. Lalo na siguro pag freelancer ka na magsisimula pa lang, marami ka talagang pagdadaanan, lalo yung learning process. Embrace the learning process kasi ito yung magpapa-strong sa'yo at magpapa-success sa'yo, magbibigay ng success sa'yo. At kahit successful ka na, kahit nasa taas ka na, just keep learning, growing, and keep moving. Okay? Anyway, gusto ko magpasalamat sa'yo pagbisita mo sa ating channel at pag-share ng mga nalalaman mo at yung mga personal experience mo. Sobrang na-appreciate ko. Miss Nikki, thank you so much. And sana maulit tong ganito at makabisita rin ako sa channel mo. Ayan, ako na mismo nag-presenta. I love it. Thank you, Sheena. Sobrang na-appreciate ko para sa mga mommies out there. If you think this makes sense, if, yun nga, you get to decide. If sa tingin nyo naman, this is something na kaya nyong matutunan, which is kaya nyo naman talaga. Do check it out, and who knows, di ba, what opportunities can open up for you. Saka ito pa, last ko sigurong advice, don't compare yourselves with other people. Kasi, yung iba kasi sabihin nila, but ganun, after 6 months, nagka-client siya. Ako, parang 2 months na akong stay on your own lane. Parang, ano ka lang, kanya-kanya tayong journey. Be happy for other people. Although minsan ako rin naiinggit na parang, ano ba paling ginagawa ko? Ba't parang sila, parang, na-figure out agad masingit nila. ko na. Yung parang sana all, yung laging sinasabi sana all, tapos ikaw wala ka namang ginagawang actions, di ba? True. So, don't compare kasi it will kill the parang excitement, na parang stay on your own lane, focus on what you do, just trust the process and continue taking action. Saka tama-tama yung sinabi ni Miss Sheena na keep on learning because life never stops teaching you. Diba? Yes. Kaya kailangan lagi tayong natututo, open for learning. Yun. Yes, so sa mga interesado pong malaman kung ano yung masterclass course, yung ASBA masterclass course, ilalagay ko po yan sa link ilalagay ko yung link sa description box. I-check nyo po lahat ng links na nilagay ko dyan kasi nandun din po yung mga social media links na importanteng malaman yung mabisita nyo. Ayan. So again, thank you so much, Miss Nikki. Hindi ko nakukunin ng mahaba mong time dahil alam ko busy ka rin sa iyong mga ginagawa. So thank you so much. Kita-kits ulit tayo.